na nababakabalan. Welcome to Where in Pampanga, guys, for this video. And nandito po tayo ngayon sa Sapangbato, and we were invited by Grace Farm Nature Resort. This is a resort hidden in the middle of mountains and mga trees. And guys, I want to show you more about this place. Samahan nyo ako. Let's go. So ayun guys, start tayo dito sa pinaka highlight ng resort. This is public resort. Mapapansin nyo, nakapalibot yung ating mga kubos. These are the swimming pools. So meron tayong dalawang swimming pool dito sa lugar na to. Size ng swimming pool para sa akin it's medium to large. Meron din tayong slides. So yung slides natin, ayun guys. Ayun yung slides natin. Alright, so ikot pa tayo. Actually guys, nung nag-drone ako dito, sobrang lawak ng area or perimeter nito. No? Sobrang lawak. The place, it can accommodate sobra up until probably like 300 guests or more than. Kagandahan dito, may mga pocket parks siya. Has some sceneries, may mga views din for nature like flowers. So perfect na perfect din siya sa mga photo shoot. So guys, may na-discover kaming maliit pang swimming pool dito. Good for kids. Siguro this is 2 feet, no? No higher than or deeper than 3 feet siya. So this one actually, di namin siya alam kung ano to, pero iikutan natin. Tignan natin kung ano ba yung mga pwedeng gawin dito. Pag-usapan natin yung mga kubo nila dito, guys. Price for the small kubo is 500 pesos. For the big ones naman are 800 pesos. So I believe this is an 800 peso kubo. Napakalaki niya. And then ito, I think this is a parang communal ano to, where you can wash your dishes, yung mga kitchenwares. So nalaman namin guys, this is actually a CR and a shower room. Second floor naman, function area. So I think this is pinakahulihan na. Gusto kong pakita to, mami, ito. Parang may shrine sila dito, guys. Para rin siyang park. Hopefully pwede ito sa mga events. Kasi papansin ko, meron tayong pa-arc dito, in which is gonna be the entrance. Yung banda dun sa harapan natin, para naman siyang stage. And then the rest is parang grass area. Fit for mga tables and chairs. Mga ganyan. Yeah, weddings or your events nga. So ang ganda nito. Ang ganda nito. Alright, so guys, nandito tayo ngayon sa function area nila. Actually, this is the second level. Being here, you can actually have a view of the swimming pools, and at the same time, sobrang mas ano dito, mas presko. By the way, so yung function area natin, it can accommodate for me up until 100 or more than 100. Ganun siya kalaki, guys. So dito sa bandang likuran, more kubos. Ayan, if you want to stay more secluded, medyo malayo dun sa maingay na swimming pool area, pwede rin sila dito. Can I include you on my vlog? Hello. Hello. 안녕하세요. 안녕하세요. You speak Tagalog? Huh? You speak Tagalog? No. Konti. Two words. Two words. What are the 2 words? Rudy. My dad. Mainit. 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 Yes. Mainit. Alright. Nice to meet you. Nice to meet you. Taking pictures. Dahil nga dito sa lugar na to, kumbaga sa English, picturesque. Picture perfect. Itong lugar na to, medyo papanik siya. So, puntahan natin. We are not sure what we are gonna find out. Pero, I'm sure it's gonna be worth it. Alright, lakad tayo. Ayan, grabe. More trees. Alright. So, pansin nyo guys, medyo pinagpapawisan kami ngayon. Sobrang init. And good thing, yung Korean friend natin, inalokan niya tayo ng malamig na tubig. Yeah, thank you. Thank you for the water. Have a nice day. Yeah. You too. Nice person. So, we just learned na these properties are private. Hindi po sila for rent. Ano yan, Mi? Ano? Para silang mga nest. Look.
Annyeonghaseyo. Uy, Koreans. Annyeonghaseyo. 안녕하세요. What can you say about the place, Mami? Kahit na mainit, presko siya para sa akin. Okay. No? Kasi ano siya, marami siya puno. Oo. So, presko sa mata. Presko sa mata. Yun. At very maaliwalas ang buong property. Yung pool nila, very inviting. Actually, inviting yung pool. I like it. Shape ng pool para siyang organic. Hindi siya square, edgy, mga ganun. Yun yung na-notice ko dito. Parang unpredictable nga yung mga design nila dito. Kung pupunta kayo dito guys, papansin nyo, naririnig nyo, may mga ongoing construction pa po sila for development, enhancement, additional rooms. Most probably, pag punta nyo dito, tapos na yung mga yon. And dito sa right side namin, eto, meron tayong mga overnight rented villas. So ito yon, pasukan natin. Tingnan natin mga amenities. So there you have it guys, another place for you to discover. This is Grace Farm Resort located po sa may Sapangbato, Angeles City. For your information, price po ng mga cottages natin, small is 500 pesos, big cottage naman is 800 pesos. Entrance fee for adult is 300 pesos. 12 years old below is 150 pesos. So ayun guys, we're gonna be including all the details you need to know para po makapag-inquire kayo dito sa bagong discovery natin sa Pampanga. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you in the next one. Until then, peace out!